laing edisyon sa Talakayan sa PIA, hatod ka nato sa Philippine Information Agency. Malibayon kita karon kay this episode is in partnership with the Department of Science and Technology Region 10. Ako si Jam Rukat sa Philippine Information Agency Region 10. Ug kauban ako as co-host. Ako si Ray T.dela from Central Mindanao University. I'm with DXNUFM and my radio name is Trekker. Right. So, Ayun Trekker. Okay. So, atong pag-iisbutan karong hapunan for this celebration. Ang celebration sa DOST, mao kini ang Regional Science and Technology Week o Research Inventions Contest Exhibit nga gipahigayon din sa Valencia, Bukidnon. And of course, it's a back-to-back activity jam. Kay aside from the RSTW, we are also celebrating the Cluster Fiesta. It's a fiesta na adunay 5 ka mga consortium from as far as Luzon and also here in Mindanao. So it's a cluster fiesta because we're celebrating the farms and industry encounters through science and technology agenda, which is later ato madugan sa ato mga bisita o further sa detalye sa kalihukan. Alright, great. So, this is a 3-day event. Nag-start today, no? In fact, nag-launch siya ito ganina and will end November 13. So, malipayon kita, sir, no? Kay kauban nato ang mga lideres sa DOST, no? Ikan sa kauluhan and sa region. So, let's start to welcome our guest. Ato welcome no less than ang Secretary sa Department of Science and Technology. We have Secretary Fortunato de Peña. Magandang hapon, sir. We also have, of course, the Director for Technology Application and Promotion Institute. We have Engineer Edgar I. Garcia. And from the region, we have the Regional Director of the Department of Science and Technology Region 10. We have Director Alfonso P. Alamban. And together with us this afternoon is Dr. Marita Carlos of the Applied Communication Division of PICARD Director. And also, kasama natin ngayon is Dr. Annabel Briones, Industrial Technology Development Institute from DOST-STII. Good afternoon, ma'am. Alright, good afternoon sa ating mga guests. And of course, Sir Riggs, we have the CDO Media all the way from Cagayan de Oro City. Welcome to Bukidnon. And we also have Bukidnon Media here present with us. And of course, we have the PIA Center Bukidnon Manager, Ma'am Ruby Balistoy, with us today. And of course, information officers from various municipalities. Alright, so let's start. Let's begin. So first question, let's go to Secretary de la Peña. Sec, this celebration is probably one of the most awaited events from DOST for the entire year. And there are so many activities and fora for the 3-day celeb here in Valencia. Secretary, what would be the biggest message of DOST this year? Can we say that we have reached our goal, or what is the goal of DOST for this year po? Well, gaya ng nasabi ko ngayon sa aking message, ang goal namin, particularly this year, ay maka-identify at maka-recognize ng mga research centers sa regions na may kanya-kanyang mahuhusay na katangian. Nang sa gano'n naman ay lumaki ang ating research manpower pool at gayon din para lalo pang mapalakas ang research and development sa regions. Yun ang isa naming ang pangalawa, related din doon, gusto namin mapalakas ang collaboration ng industry at ng academia. Kaya halos sahin na namin sila na mag-collaborate sa mga projects. Kasi magkaiba ang objective ng mga profesor kaysa sa mga industriya sa pagre-research. At gusto namin magkaroon ng convergence para na sa ganun ay pakinabangan ang resulta ng research na ginagamitan ng public money. Sec, what kind of major projects, mga major na projects na DOST is investing right now in the country? In terms of funding po ba, sino po ba ang nakakakuha ng mas malaki? Ito ba research or innovation ba, or more on the setup po tayo? Ano yung research or? Research or innovation, or yung mga equipment po natin sa setup, or any other projects po na doon po talaga? Yung setup, hindi namin kinaklasify na research program. Yun parang tulong namin para ma-improve ang productivity ng mga ating enterprises
sa pamamagitan ng pag-enable sa kanila na maka-acquire ng technology, whether you are talking of hardware or software, sa ganun ay ma-expand ang kanilang capabilities, mapaganda ang kanilang quality, at yung capacity na to produce ay mas tumaas. At nang sa ganun ay lumaki ang kanilang pwedeng i-market at saka pwedeng maging revenues. Yung research and development pa rin ang pinakamalaki naming investment. Ano? Teka muna, siguro halos nagkakapareho lang yung aming scholarships. Kasi sa scholarships namin, ano na kami, nasa 4 billion na ang investment namin sa isang taon. Ano? Sa research and development, siguro aabot ng mga 5 to 6 billion a year. So yan dalawa na yan. Siyempre, yung services namin, katulad ng mga laboratory services, bagamat meron din kami budget dyan, kumikita kami sa mga service fees. Thank you, Sec. Before we go to the other panelists, sir, in the Philippines, what sector do you think, kasi si Mayor kanina nag-mention siya na agriculture is still the biggest economic contributor dito sa Valencia. What do you think, what sector do you think needs S&D intervention more? Is it the agriculture? Is it the academe? Is it the businesses? Kung ang pagbabasehan ninyo ay ang budget ng aming tatlong councils na naka-assign sa agriculture, health, at industry, halos pare-pareho ang kanilang budget na close to 1 billion ang bawat isa. Ang mga prioritization na namin ay within each sector. So sa agriculture, meron kaming prioritization. Sa health, meron kaming prioritization. At saka sa industry and energy and emerging technologies, meron din kaming prioritization. So, hindi kami masyadong lumalayo doon sa equal treatment ng iba't ibang sectors. Alright, thank you po. Now we go to Sir Alampad. Sa region po. Sir, this is a 3-day event. What do you expect to accomplish for this 3-day event here in Valencia, sir? Siguro na-mention ko yung results last year na dito rin sa Mindanao. We are expecting na dito really heightened awareness for science and technology and its application. More and more of our stakeholders will be able to apply the whole concept, the whole value chain of science and technology from concept, ideation to research and to commercialization. Kasi lahat na yun na miyembro ng ecosystem strong dito sa Bukidnon. So itong big event na ito will hopefully again trigger the awareness for the need of science and technology as anchor for development. Sir, what are the activities na most highlight po ninyo for this event? Now, you think you would hope na would have the biggest impact po? Nakikita natin yung mga display dyan na nag-highlight how DOST will be able to contribute to the attainment and sustainable development goals. So siguro ang isa doon is to pursue those activities. Hopefully makonect natin yan doon sa sustainable development goals. Pero meron din tayong mga activities na nagre-respond doon sa request ng ating private sector dito sa Bukidnon. Yung mga technology forum for bamboo, for metalworking, na matagal na nilang request. Hopefully, kasi meron tayong critical mass in terms of raw materials, in terms of human resource na nandito. And then also the demand for those kind of products and services. Medyo lang po lang na efficiency, siguro more technology para makadevelop ng bagong products. So, tapos dito we hope na ma-address yung gaps in the industry para level up yung productivity na magiging more competitive tayo. So, demand talaga yung bamboo kasi dami natin bamboo. Then, for agri-machinery kasi agriculture na dito, pero kailangan ng support na agri-machinery. Kaya maraming humihingi ng forum on
metalworking. Alright, that's very good, Arnie. Sir Reigns. Hello. Hello, ayan. The question is for Dr. Carlos. And please tell us the programs of PICARD right now and what kind of researches are you supporting? And do you think we need more? Okay, research. Nabanggit po ni Secretary kanina, well, PICARD is one of the councils ng DOST. Bulk pa rin ng aming mga investments or support ay nasa R&D. Nabanggit na po niya kanina yung kung ano yung level of investment ng mga councils, hindi naman kami naglalayo-layo. But I think I would like to discuss more on the other side of the research, which is the R&D results utilization. Kasi sa dami po na ng mga na-invest namin sa research, we have to use the products of research, which is, yun po ang sinicelebrate natin sa Fiesta. So, Farms and Industry Encounters, through the Science and Technology Agenda, and Fiesta is where we are promoting the products of research, which are technologies. Makikita nyo po dun sa aming exhibit. At saka ang isang activity ng Fiesta is the pitching ng mga technologies na ready for commercialization. So, yun po yun. And last year, I think the Fiesta was held at Central Mindanao University. Yes. And it was about bamboo and the Bamboo gold. and gold. And for this year, we have biopesticides and biofertilizer. Biofertilizer. Paano nyo ma'am, yung for next year, ano na naman kaya yung focus natin? Kasi how did you come up with the theme na biofertilizer and biopesticide? As you can see, this is a collaboration among 5 consortia. So, hindi lang po Region 10. Lead lang po. Nagli-lead po ang Region 10, which is NOMCARD, Northern Mindanao, together with Ilocos. We have Central Visayas, Southern Mindanao. There are 5 of them. Cotabato. So, sila po yung nag-decide what do they have to offer to farmers, to investors, and they were the ones who clustered themselves as the Fiesta for biofertilizer and biopesticides. And also here in Northern Mindanao, I learned na may malaking sugarcane plantation na gumagamit ng biofertilizer. Kaya it was then the choice of the group. They elected NOMCARD to lead the Fiesta. Thank you, ma'am. Jan? Yes. Alright, so we'll go to Director Engineer Edgar Garcia, sir. For the Technology Application and Promotion Institute. Now, we also have the RICE, the exhibit right now. So what do you hope to achieve for this exhibit? And do we have many participants? Are we getting more and more each year? And what is the overall goal for the exhibit, sir? Of course, our overall goal is to encourage a lot of inventors and innovators to showcase their talents, to showcase their achievements. And as much as possible, we want them to be protected so that it could contribute also to our innovation index. Because one of the metrics in innovation is more of exposure of the different innovations in the country. And through innovations, it means to say that the country is actually doing something. Now, as far as participants to the regional invention contest, all of our regional invention contests, glad to say that all of them are improving in terms of number of participations. The just recently concluded National Capital Region Regional Invention Contest actually had almost 400 participants. Their targets next year is around 500. I heard from Director Alamba that in Region 10 they have 170 plus. So which is actually more than what had been achieved in the other years. So ang encouragement namin, in fact,
pati quality pati, no? Pati quality ng research ay nag-i-improve. Kasi maganda yung participation ng student sector. So this is a way of encouraging the student sector, which is our future inventors and innovators. Kasi kung mawawala sila, walang magsusustain ang ating innovation ecosystem. So with them, I think we encourage them to protect more. And in fact, we are getting a lot of IP protection for the students' results category. So yun yung aking... Sir, follow-up question to that. Kasi marami dun sa taas, of course, ang participation ng mga high school students with their investigatory projects. And yung mga investigatory projects nila is on its way na maging yung produkto nila parang pang-college na. And what if yung invention nila, how gaano yun kabilis na ma-protect ng government at saka yung support baka agawin sa atin ng iba? Yun na nga yung ina-announce ko ngayon, ano? Kasi definitely all the research of the students have to be protected already because they are very 1 year. Pag na-file na natin, kasi hindi naman lahat ng investigatory projects na yan qualify. And the category of IPs, maybe the list is copyrights. No? Pero yung processor will be the... Every university, we are actually doing a lot of things. In fact, we outsource patent agents to write the protection for them if they qualify. We have a preliminary screening process, TAPI, because we have to prior art search. Not all entries submitted to TAPI would qualify. What we want is they submit to us so that we could study their investigatory project. There are some potentials for IP protection. If none, we return it to them. But my point here is at least all of this particular research should be protected first. So, yun yung encouragement namin sa kanila. Kung gano'ng kadali, definitely we have to file it within the year. Kasi yun lang ang life niya. Kailangan ma-file siya within the year. Like for example, here, na-expose na siya, so they have barely 1 year to file it. Paano yung mga hindi mananalo, sir? Will they... Yes, still, as I have mentioned a while ago, whether you did not win or you win, you're still qualified to the different programs of IP protection. Yun naman ang maganda dun sa program namin. Kaya ina-announce ko yan para hindi ma-discourage lahat ng mga estudyante because they have the opportunity. Because in fact, those who are not winners are actually successful also. No? Kasi it depends on the judges. They know that everything has to be dependent on the judges. Thank you, Engineer. We go to Director Annabel Briones. Yeah, ITDI. Ma'am, in Vietnam, for instance, with the bamboo tech, they are already producing bamboo fiber and coconut fiber. They make it as clothes. So for the ITDI, sa industry po natin, are we pushing forward? How far can we push for our technology or industry? So, kami sa ITDI, isa kami sa Research and Development Institute ng Department of Science and Technology. So, ang aming mandato is to conduct R&D on different areas kami sa ITDI kasi multidisciplinary institute kami. So, we have several areas of research. May material science kami. Yun yung doon papatak yung tinatanong mo sa akin ng mga fibers for different applications. Meron din kaming environment and biotechnology. Meron kaming chemicals and energy. Meron kaming food processing, and then we have the packaging technology. So yung binanggit mo na for textile, may isa kaming institute na namamahala talaga yan sa for textile application. But yung material na gagawing fiber, hindi lang sa bamboo or sa ibang katulad ng habaka, inaaral din po namin through our material science division. Kasi meron kaming nanotechnology lab who's doing research ngayon on nanotechnology and application din ng mga fibers, hindi lang sa textile but on different applications, pati sa packaging, sa food research. So kami, we are doing research through our Harmonized National Research Development Agenda. So, harmonize kami lahat sa DOST. We follow ang Research Development Agenda. Every year yan
ina-update. And then, ang pinaka-role din naman namin ng R&D na yung aming technologies na na-develop or results ay may parating namin, ma-transfer namin sa MSMEs or sa industriya. So kami po ay nakikipag-collaborate din sa academe, sa aming sa mga industry. May mga partnership kaming ginagawa through contract research or collaborative projects. Ang iba funded ng DOST kay Sir, yung kanyang support sa amin sa RDIs. And then we have, dito sa mga academe naman na ngayon, nais ko lang iparating na meron kaming Graduate Research Collaboration Program. We started it last year. So, I cannot remember all the universities that are included sa program na yun. But, ang nagkakandaan ko si President Peña. So, isa siya sa kasama doon sa program. So, ito yung tulong namin sa mga master's students and PhD students dun sa kanilang they're doing research for thesis. So, meron kami mga facilities sa ITDI. In line with our R&D priorities, pwede silang makipag-collaborate sa amin para matulungan silang matapos ang kanilang mga researches. And then, we're also open to mga OJTs for the students also to learn from us. Nagkakandak ng mga test and analysis in support sa industry. So nasa amin yung aside sa standards and testing division na nagkakandak ng test and analysis on lahat na mapapagkain, mapabagay-bagay. Nasa amin yun yung calibration and measurements. So yung pinaka-reference na lab nasa amin. And then we have the Advanced Material Testing Laboratory. Ito yung unang ito yung itinayo noon para sa support ng semiconductor or electronics. Imbis na mag-test sila sa labas, dito na sa Pilipinas gagawin kasi napakamahal yung test na ang bayad, no? Papadala pa nila sa abroad. So, DOST supported that through testing laboratory, tinatawag na yung Advanced Material Testing Laboratory. So ito yung nagkakonduct ng mga failure analysis para doon sa mga produkto, lalo-lalo na sa mga electronics. And then may tatayo pang Advanced Material Center in collaboration din ng Metals and Energy Research Development Center. Tinatayo yung building. Hopefully next year maging operational din. Para din itutulong sa industry and we go advanced technologies na mga 3D printing na po ang ating gagawin. And aside from that, so we are also leveling up our R&D in terms of advanced technologies for the advancement din and the economic growth ng ating bansa. Thank you. So, alright, so at this point, we'd like to open the floor to the media for their questions. So, first question, si Menzi muna, Sir Ursel, sorry. Si Menzi muna sa RMN, tapos si Sir Ursel Mani, PNA, and then of course, ating mga friends from Bukidnon Media. So, let's start with Menzi. I think meron tayong broadcast at saka print, no? Yes, Okay. yes. So, one broadcast, then print, then broadcast, then print. Okay, si Sir June ang third, then si Ma'am Bell ang fourth, then Sir fifth. Sige. Ako. So, may... Mic check. Ayan. Hello, good afternoon, Secretary Director CSM Kasek. Menzo Matas from IFM RMN Cagayan de Oro City. My question to Engineer Edgar Garcia, sir. Interesting kayo yung mukhang topic ka ganiha, well, nag-speech ka kanina dira. Interesting yung topic mo kanina while you speak in front of us. Engineer, nag-exist na po ito na sinasabi na biopesticides and biofertilizer. Oo, pero sa kanya po, kasi paano po ito mag-sustain in the market? How to compete dito sa biopesticides natin sa ibang mga nag-business? Hindi ko Sige.
Ma'am, paano po to mag-sustain ang ating biopesticides and biofertilizers sa market? And how to compete sa nagbebenta po ng mga commercial na mga fertilizer in the market na need po ng mga farmers natin? Okay. I think that's the reason why yung 5 consortia, pinili nila yung biofertilizer at biopesticide. Well, in line with the DOST's work, in line with the sustainable development, di ba meron tayong 17 goals. Ito isa sa mag-a-answer doon sa ating mga concerns. So, for sustainable development, kasi ang ating biofertilizer and biopesticides are organic, no chemical additives. In fact, we have the technology generators with us. They will be talking about their respective products tomorrow. Ipipitch nila yun sa mga industry players para may mag-adapt or mag-invest dun sa further development and commercialization ng mga products natin na biofertilizers and biopesticides. Kasi tayo din po ay natatakot na sa kalagayan ng ating environment, masyado ng polluted, masyadong pesticide-laden yung mga kinakain natin. So we should have an alternative. So ito na nga yun. If you want to learn further about the technicality of the products, our technology generators will be discussing tomorrow in the forum. Follow up po. To Secretary DOST Peña, sir. Long time ago, galing po ako sa CMU pero hindi po ako nakapagtapos doon. Doon ako sa Magelloro nagtapos. May bio week kami, may department kami na nag-celebrate for 1 week. Mga inventions, may school week kami na naka-invento na parang sa sugar cane daw siya, tapos pwedeng gawing simento. Oo. Pero nagtaka po kami, Secretary, parang 2 weeks lang nawala na kasi kinukuha na lang po daw ng taga-USA. So, ganitong research natin, inventions, paano po natin sila para ma-convince na dito muna tayo sa Pilipinas para mapakinabangan natin yung mga na-invento po? Yun nga, yung tulong na binibigay natin sa kanila, intellectual property protection, prototyping, limited market volume production, at saka yung pag-promote namin sa kanila sa mga exhibit. Pero kung meron nag-offer sa kanila ng napakagandang presyo na hindi nila matanggihan, hindi namin sila pipigilan, kasi sila may-ari ng intellectual property. At ang hangad na namin, kung ano man yung kikitain nila, ay magamit nila sa pag-develop ng iba pang mga produkto. Alright, next question, Ursel Mandig of PNA. Good afternoon, Secretary de la Peña. Happy birthday. I'm Ursel Mandig of PNA Northern Mindanao. With the very fast evolution of technology of today, DOST really need more budget. But in your case, in 2020, the national government allotted only 20.1 billion budget, and 2.6 billion of that is for the Philippine Science High School. Now, first question is how you maximize that 20.1 million, which is lower compared to other years na yung sabi ko nga na very fast yung evolution ng technology, especially on the research and development aspect of Secretary. Meron tayong sinusunod na harmonized, national harmonized research and development agenda. So, titingnan namin kung naka-align dun sa approve. Yun ay ina-approve yun ng NEDA at approve naman yung ating research agenda in consultation with other agencies. Ngayon, kung wala doon, siyempre, low priority ka. So, it's a matter of prioritization. Ika nga, sa totoong buhay naman, pagkasyahin mo kung ano yung matanggap mo by prioritizing kung saan mo gagamitin. Ang isa pa namin ginagawa ngayon ay nag-adapt kami ng bagong sistema ng evaluation ng mga proyekto. Kasi nung dati, we evaluate as they come. So, nauna ka nag-submit, ipo-process yun, i-evaluate nila kung
may potential at makikinabang tayo. Pag okay, approve na yun. Bibigyan ka na ng grant. Ano? So, kumbaga sa first come, first serve. Ngayon, in connection also with the new law of ease of doing business, we have to follow that. Ano? At ang aming ginawa ngayon, merong mga schedule na kung kailan magsasubmit ng mga proposal na sabay-sabay. No? At yan ay i-evaluate namin. Noong dati, kung minsan inaabot kami ng 6 na buwan sa pag-evaluate ng mga proyekto, pero ngayon, we have set a target of 40 days para matapos yung evaluation. Lahat na yun, kasama na yung technical evaluation, kasama na yung pagsusuli sa proponent kung meron kailangang baguhin. At pagka yan nakapasa, halimbawa, nag-submit sa amin example lang, kung may nag-submit na 100 at in-screen at ang nakalusot doon sa screening 50, halimbawa na. Pero ang pera namin hanggang dito lang. Okay? Na pagka prioritize namin yung 50, baka 30 lang ang mapondohan namin. So, yung iba na nandun sa babang priority, hindi mo na mapopondohan ngayon. So, merong comparison between proposals. Okay, Secretary, out of the 2.6 billion allotted budget for 2020 sa Philippine Science High School, may we know what are those priority programs for Philippine Science High School? 2.6 billion, di ba, for 2020 na... Sa Philippine Science High School, siyempre, ang unang priority masweldohan ng mga teacher at saka yung mga staff. Okay? Ang pangalawang priority ay mabigyan ng allowance yung mga estudyante kasi scholar yung mga yan. Ang pangatlong priority ay maitayo yung mga kailangang facilities kasi karamihan ng Philippine Science High School campuses ay bago. Hindi pa tapos ang mga infrastruktura. At siyempre, yung pang-apat na priority ay ina-allocate din namin para sa research na activities dahil ngayon ay meron ng grade 11 and 12 ang high school, kasama dyan ng Philippine Science High School. At alam naman natin na since ang Philippine Science High School ay STEM track, Science, Technology, Engineering, and Mathematics, ang research po dyan ay magastos. Kaya nag-allocate kami ng pera para sa research ng mga bata. Ilang Philippine Science High School ba tayo? 16 na po, nakumpleto na namin ang isinasaad ng batas na magkaroon ng regional campus sa bawat region. So, ang kahuli-huli ang itinayo ay ang Dipolog para sa Zamboanga Peninsula. Ang huling tatlo ay ang Romblon para sa Calabarzon, Mimaropa, at saka yung Batangas para sa Calabarzon. Ang pinakahuli nga ay ang Dipolog. Okay, last question, Secretary. Philippines is very vulnerable now sa calamities. Especially climate change is hindi na biro. And presently, Mindanao observed many earthquakes. So, ano bang preparation natin for the agencies such as Pag-asa and PhilBox? Sa Pag-asa po ay tutuusin natin, mas mainam kasi na-ipipredict ang bagyo. Okay? Ang earthquake po ay hindi na-ipipredict kung kailan mangyayari. So, dito sa Pag-asa, pasasalamat namin doon sa ginawang batas ng ating Kongreso, yung Pag-asa Modernization Act, ay nagkaroon kami ng pagkakataon na mag-acquire ng mga bagong equipment at facilities. Kaya ngayon, ang Pag-asa ay gumagamit na ng pinakamodernong facilities for weather forecasting. At sa katunayan, tayo po, kasi tayo ay member ng World Meteorological Organization, yung pong target ng World Meteorological Organization, halimbawa, na ang forecast error ay maglaro sa 120 kilometers. Yung paglihis dun sa forecast. Tayo po ay nasa 90 kilometers na lang ang ating deviation. So, ibig sabihin, napaka-accurate na ng forecast ng Pag-asa. Ang kuminsan nagiging problema sa Pag-asa, yung tamang pag-interpret ng mga tao sa mga signal.
Katulad nung nangyari doon sa Bicol na inalis na yung storm signal kasi wala nang bagyo. Okay? Pero nag-issue ng warning para sa rainfall. Sa rainfall, meron kaming red, orange, yellow, at yellow. Ngayon, yung mga tao, akala nila na wala nang storm signal ay safe na. Pero hindi nila naisip na yung rain signal naman ang isang dapat din nilang bigyan ng atensyon. Kaya mga tao hindi nag-alisan sa bahay kasi nga wala namang bagyo, pero biglang taas ng tubig, yun ang nakadamage. Sa earthquake naman, talagang pwede lang natin magawa ay i-identify na mabuti kung nasaan ang mga fault. Okay? Yung tinatawag na fault. At yan naman, kahit ma-identify mo yung fault, wala naman tayo magagawa dyan. No? Nandyan yan sa ilalim ng lupa, hindi mo papakialaman, gawa ng Diyos yan. Yun namang magpaghahanda ron is really more on preparedness in terms of following the building standards at saka yung readiness sa pamilya at sa community. Yung readiness sa pamilya, dapat alam nila gagawin nila pag lumindol. Okay? Yun din naman sa community, halimbawa local government, ano gagawin mo pag lumindol. At yan ay hinahawakan ng iba't ibang komite sa National Disaster Risk Management Council. So, ito kasi sa NDRRMC, which has its local counterparts, iba yung tumutulong para sa paghahanda sa pag-forecast. Doon kami kasali. Okay? Meron namang pag dumating na yung bagyo, okay, kung sino sasaklolo. Okay? Yung mga DSWD, DPWH, DOH, iba rin yung magre-rehabilitate at magre-reconstruct. Okay? Andyan ang NEDA, andyan ang DPWH din. Okay? So, may kanya-kanyang responsibility. So, sa earthquake, siguro mahirap na lang magsalita, pero nakita namin ngayon na yung mga materials na ginagamit sa construction ay hindi sumusunod sa standard. Nakita mo yung isang example na tinapakan lang yung hollow block ay nadurog na. Ganun ang nagiging problema natin, lalo na doon sa mga maliliit na bahay. I have inquiry lang kay Director Alambad. The status lang, Director, no, sa planetarium natin diyan sa El Salvador City. Ang namamahala niyan ay ang pag-asa. Pero muli kong yung muli kong nakuha kay Dr. Rosero na na-award na nila yung bidding, after the bidding ng planetarium. Kasi namamahala niya ang pag-asa talaga. Okay, thank you. Let's remind the media outlets, please, one question, one follow-up lang muna tayo. Si Sir June sa Panghal. Magandang hapon po, sir. June sa Panghal of UMBN para Jokay. Maganda ito, Science for the People. RICE Invention Contest. Ang tanong ko, maraming invention ang ginawa, maraming research ang ginawa sa mga produkto ng mga farmers. Maraming tinututukan ngayon yung pag-blow up ng kawayan. Kawayan ay hindi naman natin dire-diretso magkakain. Ang tanong ko, mayroong invention na masugpo yung black bug at saka tunggro na isang malaking problema ng mga farmers. Tama po kay... Hindi lang po napasama dito sa ating exhibit ngayon. Meron pong na-develop actually yung Karaji ng plant growth promoter. Yun po ay didevelop para mas mapadami yung production ng rice. Tapos ngayon po, na-i-apply na rin sa legumes, sa mung bean, sa peanut. Kung noon po ay nakapagpadami ng 65% additional production sa rice, lalo na po sa legumes, I think up to 400% kaya. And ang maganda po nun, nung dinevelop po yun, ang na-discover po ng ating siyentista ay nasusugpo din niya yung tunggro virus. Pero yun ay, kumbaga, magandang discovery
na hindi yun yung sinadya niyang intention. Pero, so meron po tayong ganong parang considered biofertilizer po siya na makakatulong pong makasugpo ng tungro. Ngayon yung black bag, hindi ko lang po masyadong kabisado, but I think meron din pong mga solusyon doon. Hindi po, sa rice po, black bag. Meron pong nakita akong ano doon parang isang invention ng estudyante, something na parang, basta it's on rice black bag. Tuloy-tuloy po naman ang ating pagsasaliksik at meron naman pong mai-offer sa mga farmers tungkol po sa mga pagsugpo ng mga insekto at mga sakit ng ating mga tanim. Isagot po ba? Hanggang kailan maaasahan ng farmers po? Available na po ang ating Karajinan Plant Growth Promoter. Meron na pong, mag-aano lang po ako, call a friend. Rolly, SOS, saan sila makakakuha ng Karajinan? Si Mr. Corpus po, Rolly Corpus po from DOST-STII. Yung Karajinan po, na-approve na po ito ng Fertilizer and Pesticide Authority July of 2018. Bago nag-apply, na-approve na po, na-i-list po talaga yung yield ng rice. Bago po, may na-try din po ito sa buong Pilipinas sa 4 na regions, including Region 10 through DA. Bago po, yung tanong po na saan makukuha po, pero ang talaga po nagmamanufacture niya, yung Philippine Nuclear Research Institute ng DOST-STII po. Pero may dalawa na po tayong technology takers, yung Vital Grow, tsaka po yung Aqua Pro, na sila po yung talaga pong nagmamanufacture niya. And in fact, sa they go to different regions. Kasi po yung rice before was tested in 7 regions nationwide. At pinakalinis natin sa Bacolod at Iloilo. So lahat po ng mga regions na nag-conduct ng trials, doon na po nila ipinopromote po yung Karajinan as plant growth promoter. Pero unlike po ng organic, kasi po ang Karajinan po, it underwent the process of irrigation through electron beam, saka yun po yung gamma, So hindi po siya considered as organic, pero po as plant growth promoter po siya. Hello? Okay, one follow-up lang. Yung sinabi niya kanina is sa Tongro, sa Tongro. May ano pa pala si Sec? Dadagdag ko lang doon na yung kasing pagpapalaganap ng teknolohiya, unang-una, talaga namin kaya yon na pumunta sa mga partner. Kasi kami mga researchers lang na hindi sakop yun ng aming trabaho. Kaya ang talagang inaasahan namin na tutulong sa amin para mag-roll out yung mga line agencies, halimbawa, ang Department of Agriculture o kaya naman yung mga agriculturists na nasa local government unit. Kasi mula nung na-devolve yung trabaho ng agriculture, hindi na sila empleyado ng DA yung nakakarating sa mga municipality, sila yung mga empleyado na ng local government. So, nakikita namin, malaki ang diferensya kung very active yung local government talaga sa mga new technologies. Meron tayong mga local government na talagang yung mga leadership nila ay napaka-active na ma-improve ang kanilang technologies for our farmers. Pero yun, hindi na namin makontrol yung pagkakaiba-iba nila. Okay, kaya ngayon ang tanong ko, Secretary, mayroon kasi sa research kayo, maraming research, yung agriculture to farmers sila. So, mayroon bang research na masugpo yung black bag at saka yung atom grow? Kasi until now, yun ang malaking problema na ating magsasaka. Kaya nga, tinanong ko. Thank you po. Sir June. Okay. Next question, si Ma'am Mel. Good afternoon, everyone. I am Mel from Central Mindanao News Watch and Happy FM. Ang tanong ko lang po, what is our breakthrough innovation na
makapag-highlights ng celebration na ito. We're so happy that PCCL here in Bukidnon, particularly in Valencia. Pakiulit lang po, hindi ko naintindihan. Yes, sir. Ano po ba yung pinaka-breakthrough, innovative inventions na makapag-highlights ng 3-day celebration po? Breakthrough na makapag-highlight. Highlight. Kung mapapansin niyo, bawat cluster ng exhibit ay merong tinutumbok na sustainable development goal, no? So yung mga breakthrough doon sa mga areas na yun ang naka-exhibit diyan. Halimbawa, doon sa yung sa climate action, kasi sustainable development goal, yung exhibit ng pag-asa ay naglalarawan kung paano yung ginagawa nilang mga bagong sistema ng pag-monitor at pag-forecast. O kaya naman yung sa health, meron din silang mga exhibit dyan ng mga breakthrough sa health, ganun din naman sa iba't ibang sektor. No? So kaya yun ang ginawang setup namin ng ating mga exhibit ay naka-cluster around the Sustainable Development Goals. Okay, thank you po, sir. I came late kaya this afternoon because we were there together with the Philippine Carabao Center on their farm workers din po. Yung mga cooperatives nila sa ilang milking. Thank you po. Thank you. Alright, thank you, Ma'am Mel. Next two questions. Ako na natin siya, sir. Okay, sir. Rodi Talimang Rudy, yes. Media Coordinator, Bukidnon Press Club. Shown on television years back was an invention, a certain gadget that when installed on a motor vehicle, it will prevent the brake fluid from leaking from the cylinders. In that show on television, a prototype of such an invention was shown and said to be already evaluated by the DOST. Ano po yun? Ano po yung invention? Gadget yun, sir, that would seal the brake fluid from leaking out of... It was a gadget invented by a certain mechanical engineer in Manila and shown on GNN television. Ano po nagagawa ng gadget? It will prevent the leaking of the brake fluid seal from the brake cylinder when installed on a motor vehicle. Since the impact on that on all motor vehicle operators is really big, may we know the update of that invention? Actually, hindi lang isa yun. Marami yung ganong klaseng invention. At yung nakaraan naming exhibit ng Filipino Inventor Society, nandun yung mga developer niyan at sila man po ay in the market na. So it's really a matter of selling their product. Not open in Bukidnon yet, sir? Ay hindi pa ko siguro sila nakakarating dito, pero pwede natin sabihin sa kanila that they can extend the reach to other markets. 100% daw, sir. Ha? 100% effectivity of that gadget. Hindi namin pino-question yun kasi sila naman na magbebenta na eh. Kung natulungan na namin sila magpapatent at saka umaandar naman at nakaka-produce sila at may bumibili, natutuwa na po kami ng gano'n. Basta kailangan lang sigurong lumaki ng konti ang kanilang kapital. Alright, thank you, sir. Second to the last question, sir. Last question. To Ma'am Ann of ITDI. Ma'am, magandang hapon po. Mel Perez of Bukidnon Dispatch. You talk about the collaboration efforts on the Bamboo-Tech. Can you cite Bamboo-Tech, yung collaborative efforts na mention mo kanina? Can you cite any group or entrepreneur na nakaka-interest on bamboo industry dito sa Bukidnon? I think Director Alamban can answer. Yes, sir. Yung grupo ni Rodeo ko sa Kamuran Shipper, meron silang bamboo cluster na grupo. No? Sila yung nag-iimbita ng mga expert natin galing sa Forest Product Research and Development Institute. Kaya pumunta sila dito bukas para makibahagi ng mga technology na develop. So may booth mo na dyan sa likuran. So, meron ding sa buong region, meron tayong bamboo cluster group na
meron ng mga plano sa Cagayan de Oro, sa Misamis Oriental, sa Surigao, meron na rin technology na transfer doon sa grupo na yun. Lastly doon sa Marawi, since nagkaroon ng massive destruction yung design ng forest product research, yung do-it-yourself bamboo shelter, yun din ang ginawang pang interim housing assistance sa mga kapatid natin mga Muslim na nawala ng bahay. Sa follow-up, Follow-up, sir. paano yung economic benefit nito? Yung maling impact. Talking about economic benefit. Bagong balang sa sagutin nyo, gusto ko lang ma-convey na ang bamboo technology ay maraming klase, depende sa gamit. So, pinagit niya kanina yung paggamit ng, ano ba yung research ninyo? Sa inyo, sa ITDI, sa chemical packaging. Doon naman sa Textile Research Institute, yung itinayo naming yarn production center sa Miagao, Iloilo, ay yun blended yun. So, pwedeng cotton piña, cotton bamboo, cotton abaka. So, yun ang kanyang commercial application. Yun namang iba ay gamit for construction. So, yung tinatawag na engineered bamboo, mostly pwedeng gamitin sa flooring, okay? Na maganda ang kinalalabasan. Meron ding mga engineered bamboo na ginagamit for furniture. So, iba-iba yung uses, iba-iba rin yung technology. Meron din mga technology para sa agriculture, pati doon sa pag-breed ng mga itatanim na bamboo na pwedeng kainin. So, depende kung ano ang interest ng mga gagamit ng bamboo. Of course, we know that for a while, we were also interested in bamboo. Pagkanya mga matatabang kawayan din sa unahan, for ano tawag dito? Bioenergy. Oo. Okay. Alright, thank you. Last question po natin, si Sir. Boy Dimit, sa NextDB Radio Bandilio. Question po tungkol ito sa inipresentahan ni Secretary kanina na mayroong kandidato, iba't ibang plans. So, kailan kung pagbabasihan natin yung research, palagay ko, patulong ang research division dito, gaano katagal ini-research ang isang plan tulad ng alinato? Kasi maraming alinato dito sa ating sir. Sige po, meron kaming malaking programa, yung Tuklas Lunas. Ito yung drug discovery and development from various sources. Kasi ang mga pwede nating i-develop from natural sources, pwede sa halaman, pwede sa hayop, pwede rin sa lupa. Okay? Halimbawa, yung mga marine sediments, may mga microorganisms yan. Medyo matagal po. Kasi unang-una ay yun munang kasi through oral history, alam natin kung alin ang halaman na medyo magaling sa ganito. Folkloric, merong kaalaman tayo na galing sa mga ninuno natin kung alin ang kagalingan ng mga halaman at para saan. Kamukha kanina. Ngayon, yun ngayon ang inaaral. So, hinati namin po ang trabaho sa 10 universidad sa iba't ibang rehiyon na ang unang step doon ay mangolekta ng mga halaman, okay? I-identify ang kanilang composition, kung ano-ano yung mga active ingredients doon, tapos i-test po nila for toxicity and harmful effects. Kasi kung yung halaman may harmful effect, halimbawa nakakasira ng balat o nakakasakit o anuman, hindi na itutuloy yung pagre-research doon. So, habang pumupunta ka from one step to another, nare-reduce. Kung halimbawa, nagsimula sila ng 500 sa isang university o kahit 100 lang, by the time na makarating yun sa na-screen na for toxicity and harmful effects, siguro baka 20 na lang yung natitira doon. Okay? Identified na rin nila kung saan siya magaling. Yun ngayon ang dadaan sa tinatawag na preclinical trials. Okay? Yung sigurong identification at saka yung testing, yun aabutin ng mga 2 taon. Pagkaraan, yun naman ay dadalhin nila sa preclinical, so yun ay gagamitin nila sa hayop, sa mga daga. Aaralin nila kung effective na ba yan.
At kung makaraos yung preclinical, ay tsaka pa lang tayo pupunta doon sa tinatawag na clinical trials. Sa tao na po ite-testing. Magsisimula muna sa 30 tao ang pagpapraktisan. Okay? At kung maganda epekto sa 30, lalaki yung sample to as much as 500. Okay? Pag nakalusot yun, at saka ka palang mag-a-apply sa Food and Drug Administration. Actually, kahit naman doon sa active ingredients pa lang, pwede nang mag-apply, pero health supplement lang. Pero yung talagang as gamot, dadaan ka doon. Siguro, baka 6 na taon ang abutin, o more pa, bago matapos yung lahat ng proseso. Okay. Secretary Manok, about sa dengue fever, yung tawa-tawa, kilala na natin, no? Sabi ng DOH, tinanong ko kung aprobado na ba ito, mabisa ba itong gamot. Sa site ninyo sa DOST, aprobado na para sa inyo, confirm na ba ito na magiging bisa sa gamot laban Yun yung sinasabi ko kanina, na bago mag-clinical, okay, ay aalamin na kung saan siya effective at saka kung hindi siya makakasama. Halimbawa, yung tawa-tawa, na-prove naman na hindi siya makakasama at effective na antiviral. Yun lang. Okay? So, pumayag ang FDA, inapprovean siya as health supplement. Kasi ang nangyari naman doon, after approval as health supplement, ay maraming sumubok as health supplement at ang kanilang testimonial ay nag-improve ang kanilang platelet count. Katunayan po, sasabihin ko na sa inyo, nung kailan ba ako nagkasakit? Nung Lunes yata, bago ako pumunta ng Iloilo, Lunes ng hapon, ako po'y latang-lata. Pangalawang araw na, 3 araw na ako nalala. Doktor, yung sa UP Infirmary, in-examine ako, wala namang mag-asala mo na, maayos naman ang hinga, okay ang blood pressure, lahat. Ang ginawa ng doktor, dahil ang reklamo ko ay latang-lata ako, CBC, complete blood count ako. Doon, wala naman, ayos naman ang red blood count ko. Ang kakaiba lang, mababa ang platelet count ko. Yung minimum was 160. Yung sa akin, hindi naman masyadong mababa. 153. Pero sabi ng doktor, indication niya na meron kang viral infection. So naalala ko, kung sabi sa amin, tayo na rin na nagsabi na effective. At saka hindi lang naman kami. Merong literature internationally na yung tawa-tawa ay effective sa viral. Hindi naman sinabi dengue, but effective sa viral. Kaya pagdating ko sa Iloilo, bumili ako ng isang boteng tawa-tawa. At uminom ako ng 2 tawa-tawa, 3 beses sa isang araw. Aba, hindi ko alam kung effective nga o hindi. Eto naman ako at malakas na malakas pa ngayon. So, health supplement, sa akin effective. Alright. That's a good information for everyone, no? Okay, so that was our last question, Sir Ray. So, dagan kitag nakakuna no, for this episode sa atong Talakayan. Before we end our Talakayan, may we ask each our panelists for their closing statement. We will start from Director Dr. Carlos. Messages po ninyo sa atin. Okay. Okay, this is just the first day. I-invite ko po kayong ikutin nyo ang mga exhibit natin. Marami kayong matututunan, marami mapupulot. In fact, kanina, share ko lang, merong isang farmer daw siya na gustong mag-apply ng biofertilizer. Naku sir, tinanong ako, ma'am, pag sinabi po bang foliar fertilizer, saan ko yun i-apply? Naku, nag-search ako sa aking memory ko. Sabi ko, foliar po, sa dahon po yan i-apply. So foliar, ibig sabihin is spray. Po. And then, saan daw niya ilalagay? Sa ibabaw o sa ilalim? Sabi ko ay sa pagkakatanda ko po sa aking plant physiology, ang stomata po, kung saan pumapasok yung mga nutrients and water, ay mas malaki ang concentration sa ilalim. Kaya pag nag-i-spray po kayo, ay huwag sa ibabaw, sa ilalim. Ayun. And then, ang isa pang na-share ko, ang stomata po ng halaman ay bukas pag umaga. So, mas magandang mag-spray
early morning at saka hindi pa mainit din para sa farmers. So anyway, that's just one of the things na matututunan. Pakiikot niyo po ang mga exhibit and then bukas, kung gusto pong makinig tungkol sa mga sample ng biofertilizers katulad po ng Nutrio, Mycoplus, meron po tayong magsasalita tungkol dyan bukas at plus yung iba pang mga information. At saka yung mga naka-display po sa ating mga booth na things about the support natin sa sustainable development, sa SDG, Sustainable Development Goals. Ayan, marami po kayong matututunan. We still have 2 more days to go. So, invited po kayo lahat hanggang sa Wednesday. Thank you. Thank you po. Next po si Dr. Riones. Nais ko lang po magpasalamat naman kay Director Alamban and then i-congratulate siya for a very successful event. So hanggang 3 days pa ito. So please continue and support this activity kasi taon-taon lang ito gagawin sa iba't ibang probinsya, sa iba't ibang rehiyon. And then I also thank our DOST Secretary for all the support and the leadership. Ating lang pagkakatandaan na through science, technology, and innovation, doon uunlad ang ating bansa. Thank you, Dr. Birones. Then we proceed to Engineer Garcia, sir. So, to all our participants here, particularly the media, we encourage you to promote still the science and technology innovations in the Department of Science and Technology. You are our partners, so we want you to really promote the importance of STI in building our economy. And lastly, I want you to visit actually the regional invention contest and exhibit there and try to gauge or try to check also some of the potentials of those particular which you can feature in your respective media outlets. There will be the last 3 RICE that will be held in Baguio. Sunod-sunod na po ito, Baguio, CLSU, Palawan. So, these are the last 3 for the year. So, there is another one. December, pahapon po. Kasi kare-retire lang po ng Region 12 Director. So, there is a forthcoming, sir, sa December 3. So, ito po, December 3 is the last one. So, for the Regional Invention Contest. So, again, thank you very much for promoting science and technology innovation. Director Alamban, yes. Ako sa part sa DOST Region 10, magpasalamat sa ato mga higala, sa media, sa Bukidnon, sa Misamis Oriental, sa Cagayan de Oro. Sa inyong pagtambong rin sa atong pag-celebrate sa Regional Science and Technology Week. Siguro atong naman ang resulta ng atong ipanikuha tungkol din nga activities, dili magkapot sunod lamang sa tulong na adlaw. Labi lang yun kung wala mag-abag ka naman. So una, among hangyon ka mo nga isang buwan ang balita na dako kayo ang impact sa science and technology sa atong kinabuhi. Ang uban ng sektor niya, ang kanubo nato, manginaot ang mainganyo, nabili sa kamatanunan sa pag-tuon sa mga kurso na may sa science and technology. Ato sa mga kahigalaan ng mga negosyante, maginaot ang ilang makita ang value sa mga technology na nahimo din aron nga ilang ma-apply sa ilang negosyo. In the same manner, ang ato sa mga igsoon, mga negosyante, doon mga problema nga ilang ma-apply ka nato ang ato mga researchers, maginaot kami nga ilang sa buhatan o research aron nga ma-address ang problem sa industry. Mauna ang atong relasyon sa government, sa academic o sa industry na atong ipanikamutan na papalikon pa rin ang resulta sa further development sa atong region o sa atong nason. Right. Lastly, of course, Secretary de la Peña. Salamat po sa pagdalo nyo dito ngayon. May 4 na bagay na akong gustong i-convey. Unang-una po,
ang DOST ay nagseset lang ng direction at coordination sa science and technology activities. Napakahalaga po ng role ng aming mga partners, ng mga state, ng mga higher education institutions, ng mga universities, at ang iba pang mga research institutions sa ibang line agencies. Hindi lang po ang DOST ang may mga research institutions. Halimbawa, sa Department of Agriculture, pinupondahan din namin ang research sa Carabao Center, sa Rice Research Institute, sa PhilMec, sa Department of Health, pinupondahan din namin ang research sa Research Institute for Tropical Medicine, at iba pa. Ngayon, pinapahalagahan namin ang kanilang role, kaya alalahanin natin na hindi lang naman kami ang pwede niyong puntahan para sa mga science and technology needs, kundi yun din ating mga kapartner na institutions. In fact, mas marami silang ginagawa. Pangalawa, gusto ko lang ipabatid na ang DOST ay hindi lamang pag-asa ang P-Box. Meron po kaming 7 Research and Development Institutes. In fact, si Dr. Annabel Briones, ang head ng pinakamatandang Research and Development Institute. Kasi po yung kanilang institute, yung Industrial Technology Development Institute, nagpapalit-palit lang ng pangalan yan. Yan po ang Bureau of Science na itinayo noong 1901. Kaya po sila ay 118 years old na at siyang may pinakamaraming seksyon sa agency. May material science, may packaging, may chemicals, may food processing, may environment and energy. So, isa sila sa pinakamalaki. Doon naman sa panig ng pag-asa, yun ang tinatawag namin mga service institutes. At katulad nila, ang pag-asa ay isang napakatanda na ring agency. Bago napunta sa DOST yan, nagdaan na yan sa iba't ibang ahensya. Sila po ay itinayo pa ni Padre Paura, kung natandaan ninyo yung Kalye Padre Paura sa Maynila, noong 1865 pa. Kaya yan po ay isang napakatanda ng institusyon na nasa DOST. Ang siguro, isa sa pinakabago namin, relatively, ay yung pagkakabigay sa amin ng pagtatayo ng Philippine Science High School na ngayon nga ay lumaki na, dati isang matik lang, ngayon ay 16 na. Ang pangatlo ko pong mensahe, sa kahabaan ng sinabi ko, nakalimutan ko na yung pangatlo, pang-apat, masasabi ko lang, kailangan namin ng tulong po ng media kasi kami po yung ahensya na kukunti nakakaalam po ano ginagawa. At kung hindi pa namin gawin ito, hindi magkakaroon ng awareness ng mga tao. In fact, may kapitbahay ako na meron silang bus company. Kaya sabi sa akin, "Oh, paring boy, tulungan mo naman kami makakuha ng bagong prangkisa." Kaya sabi ko, ba't ako kukuha ng bagong prangkisa? Hindi ba kayo sa transportation? Hindi ka ako, DOTC pa yun nung araw. Ngayon ako yung DOST, wala akong kinalaman sa prangkisa ng bus. Okay. So, awareness lang po kasi mababa ang awareness ng tao sa amin. And lastly, I think gusto ko ding sabihin na napakahalaga po ng participation ng private sector, lalo na yung mga enterprises natin. Kasi sila yung napakalaki ang pwedeng ipakinabang sa science and technology. Kanina, kaya namin binigyan ng importance sila yung mga binigyan ng award para maipakita na talaga namang pinakikinabangan ng science and technology sa ating enterprise or economic sector. So, yun lamang po, tulungan nyo kami na ikalat ang balita tungkol sa science and technology. Kung minsan po kasi mahirap pagka wala kang ginagawang masama, hindi ko madyadyaryo, kaya kami nagpupumilit na walang gawing masama, kaya hindi kami masyadong nadyadyaryo. Marami pong salamat. Alright, dagang salamat sa atong guest. Sir, dagang natin na-discuss, atong nasabtan ng kaimportante sa science and technology sa atong kalambuan, and that ang gobyerno is very active and proactive in making sure that especially atong countries is aware and they feel the S&T programs and projects. And kanya mo sa dyan, sa avenue nga programa sa gobyerno, especially ang science and technology, makita yun nila. This is technology to people, and we're inviting our media friends
dili pa lang karon ang amon sa Wednesday. Please come and visit us and talk about this activity sa inyong mga programa. Alright, sa ngalan sa mga Regional Director Franklin P. Gumapon, kini si Cham Rukat. Salamat sa ikanuling suporta sa Talakayan. Ay, may pahabol. Okay, go. Gusto lang namin i-advertise na paglinggo ng hapon, meron kami programa sa GMA News, yung Siensikan, 4 o'clock. Meron pa kaming natitirang 5 episodes yata hanggang matapos itong taon. At pagka naman Sabado ng umaga, meron akong radio program sa Radyo Pilipinas. Pero siya yung online radio program. So, lahat po ng pwedeng gawin para malaman ng tao yung mangyayari sa science, ginagawa na namin. Hindi ko naman trabaho mag-announcer, nag-announcer na rin ako para lang marinig nila ang aming ginagawa. Alright, thank you so much, Sec. Thank you so much everybody for coming sa atong mga media friends. Atong susunod nga edisyon sa Talakayan sa PAA, mayong adlaw sa tanan. Ayong gabi. Gabi yan. Ay, may photo kasi kami with the media. Can everybody come in on stage? Kami ng media friends natin. Anyway, imbitado ko po kayo dahil birthday ko bukas. Kumain kayo sa kahit anong restaurant dito, basta magbabayad kayo.